Let's face it, when it's time to buy a car, there's only one thing stopping you. It's the moolah, the Benjis, the dough. It's the money. At Driveway, we get it. Not everyone has stacks of cash for a new set of wheels. That's why Driveway partners with more than 25 different lenders to offer financing that works with your budget, not against it. And while it's all totally online, we also have a care center with financial experts ready to help you find the scratch you need to land the car of your dreams. That's Driveway. All credit applications are subject to approval. Head to driveway.com today. This is Ice-T and Stone Cold Steve Austin, and This is a cold call. We're on a mission to get America to switch to cold water washing with Tide. it saves you energy. And that saves you up to $150 a year on your energy bill. Plus, Tide cleans better in cold than the bargain brand in hot. So what are you waiting for? Turn to cold because Stone Cold said so. Turn to cold with Tide. Energy savings based on average when switching from hot to cold and non-HE machines. Performance based on Tide Power Pods versus leading baking soda packs. What makes one head of lettuce better than another? At Ralph's, we take scrutinizing freshness to a whole new level, where only the best of the best will do. That means not every leafy green leaves the field, and not every grape makes the grade. So when you shop Ralph's, you know it's not just fresh, it's fresher than fresh. Ralph's, fresh for everyone. Get more ways to save at the Buy 5 or More Save $1 each sale. Just buy 5 or more participating items and save $1 each with card. Ralph's, fresh for everyone. Gamer natin si Jer ah. Sobrang late na. Low. Jer, sobrang late ka na naglalaro ah. Nakahanap na ako ng trabaho, idol. Ay, naman Dito pala sa bahay. Sa bahay? Kala ko legit. Legit pa rin yun. Legit pa rin. Overtime kasi. Hindi ka naglalaro eh. Sana nga na makapaglaro ng maaga eh, para makarami. Hindi na naabot. Sino makalaro mo kahapon? Ay, kagabi. Yung isang tropa ko, tapos si Uncle Dre, tapos sino ba yung isa? Nandiyan na pala ang mga si Jer. Idol, welcome back, Carlisle. Carlisle. Yeah. Long time no play ah. Saka si Jigs. Nga eh. Naninibago nga ako eh. Nakadulong na.
Yan eh. Dami. Picture. Mga nakapanty. Oh. Marami. ¿Qué? Allá. Oh, game. Sige, Nandiyan na si pili. Jer. Nandiyan na si Jer, kaya ay 6 na tayo. Ayan, siya na yung buko. Matatalo na tayo. Umpisa na yung pagkatalo. Si Jer, 0. Jer. Tayo. Ayun, Ayun. Meron na pala eh. meron na kagad. May nakabark pala eh. Ang dami pa ata. Bago yan ah. Bago ba to? Bago yan. Bago update eh. Ayos. I like this. I like this. Yeah. I like this. I like that. Ay, sabay pa kami. Sige, sa'yo dyan sa'yo tol. Uy, may sasakyan ha. May tao dito, tol. Copy. Dev error ba to? Ano ba to? Nangyari. Naghang? Anyari sa game ko. Wala. Ang ina ngayon. Maganda tong update na to. Error kagad ang putya.
Sige, pre. Dito lang ako. Tambay lang. Tambay. Salamat, Idol Lodi. At Ralph's, fresh groceries are our thing, so we check your delivery order for freshness at every step from farm to store and pick and pack every veggie in your free pickup order with care, because we treat your food the way we'd want ours to be treated. We're fresh every day, so shop anyway. Ralph's, fresh for everyone. Free pickup on orders of $35 or more. Restrictions may apply. Get more ways to save at the Buy 5 or More Save $1 each sale. Just buy 5 or more participating items and save $1 each with card. Ralph's, fresh for everyone. Look, staying healthy isn't easy. Watching your diet, hitting the gym, avoiding stress. But a good night's rest helps boost your overall health and wellness. And it couldn't be easier. The new Sleep Number 360 smart bed senses and automatically adjusts to keep you both effortlessly comfortable. The result? You wake up ready for anything. Proven quality sleep is life-changing sleep. It's the biggest sale of the year where all smart beds are on sale. Save 50% on the new Sleep Number 360 limited edition smart bed, only for a limited time. To learn more, go to sleepnumber.com. Strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with this song, killing me softly with this song, telling my whole life. Click now to listen to 90s rap and hip hop on Spotify. Softly.
Hinihintay lang, Lods. Hello. What happened, Lods? Exit na bigla yung game ko. Simula nung update nagka-error na. Oo. Nag-update sa ko kanina, GeForce ko ah. Mayroon update? Hindi ko pa na-update sa akin Oo. I mean, kagabi nag-update sa akin. Meron nga 8, 10. Sa August 10, may available siya eh. August 10. Oo. Pwede, anong meta ngayon? Na bago. Krieg. Krieg? Kaso hindi ako gumagamit ng meta eh. Bullfrog pa rin siya. Swiss. Swiss. Meron akong loadout nag-Krieg eh. Pero Date mo lang, sir. ha? Pang recoil eh. Mataas ba? Itong kon ngayon. Yung bagong SMG masakit. Anong SMG? OTS? EM? EM2? Tech 9 ba? Tech 9? Tech 9 ba yun? Yung patal. Ginagamit ko pa rin yung RAM 7 pa rin. Paborito ko. Mas di ako naman dati yung kilo. Tagal kong Oo nga eh. talaga yun. Nagpalit lang ako nung Parang pangit ng sounds niya sa akin ngayon ah. Apa yung nangyari? Headset ko parang kulang sa bass sample ko. Parang tunog lata eh. Ay. DJs pala. Nice. Thank you. Plates ako. Uy. Wala na, di umabol. Shout out Idol Chester. Yun. Idol Chester. Chester Osorio. Yeah. Cheers. Shout out Idol Jersero. Salamat Idol. Shout out din kay paring Rolly. Makaspak nanonood siya ngayon at naglalaro siya ngayon. Uy, ayun no. Shout out kay Carlisle daw yun eh. Oh, Carlisle. Yeah. Oo nga, si Carlisle pala yun. Dalawang tao yun eh. Isa yung naglalaro, isa yung ano eh. Tama ba yun? Nanonood. Isang nanonood. Nasaan si Basic? Tal. Bago yan ah. Ano yan? Ba, Kunin ko yan. bago yan ah.
Dito nagkaka-error yata yung ano ko ah. Bago yan. Bago yan ah, bago yan ah. Ulitin natin ah, ulitin natin. Baka maulit din yung pagka-exit ng game ko. Yun lang. Wag lang. Sana hindi na. Tunin ko na lang Shoutout sa'yo, Papi Chess. Shoutout, Utol. Yun. Alright, lads, let's get it done. So far, okay pa naman. Napalaro pa ako. Yun. Eh, ano mo tol, pag akin na tong kon, ang Warzone. Pag na-DC ka, pwede ka nang bilhin. Papa-update ko. Oo nga eh. 20,000 Ganda nun ah. para may balik. Ayos eh. Ito rin yung sounds ng ano ka. Naka-on yung drive. Pera? Walang kapera-pera, ang daming box. Ay. Assault rifle located. Kailan kaya lalagyan ng ganun na tol? Pag na-DC, pwedeng bilhin ulit. Oo nga eh. Naisip ko rin yun eh. Tol, pwede na ata. Pwede na, no? Tara. Pwede na? Ay. Oo, pwede na. Yun. Uy, may bumaba doon, no? Target right. Out of my way. I'll drive. Hit. Saan ako dyan? Andito na. Message received. Tol, layan muna tol. Loadout muna tayo. Tara. Ay, wala palang buy station. Walang buy station dito? Wala palang bay dito. Oh, Walang buy station eh. Ayun lang nangyari yan ah. Tara. Tangga itong... Uy! Ayun, sa bahay. Bro. Saan banda? Sa bahay. Bulag siya, Dyan sa inyo. bulag siya. Enemy soldier incoming. Yun, sa likod mo, tol. Ay, Carlisle pa yun. Down, tang. Eh, na magpa-finish yung move ko total. Oo. Ay, nadali ko, tol. Sige lang, Pak okay lang tol. daw. Meron pa. Meron pa. Bumaba yung kasama niya, bumaba. Gas is moving. Ayaw magpakita eh. Bumaba yung kasama niya. Down. Meron pa dito. Isa. Tumatak mo na. Saan? Dito. Napin ko. Live ping. Nabuli, Okay lang. syempre. Nabuli na yan. Nabulin namin na tol. Sige. Sige, tol. Inisundan ko. Sige. Saan na banda? Live ping pa rin. Ito, nandito. Ayun, nakita ko na. Sinusundan ko eh. Hindi ka pwedeng tumakas. Nice. Patay! Team white. Tolo. Tara. Oh, meron pa sa ilalim ah. Uy, buy station pala. Tara. Ay, naman. I'm driving. Yan, bas tayo. Ito na. Marking rendezvous vehicle. Coming. Replates. Ay. Kala ko nasa baba lang. May one si Jer. Ayos lang. Malapit lang. Jer. Gilods. Idol. Looted tol, looted. Let's take it. May tao na dito. Oh shit, May- naglag ako. Fuck. Naglalag. Kulang pa.
Walang pa. UAV na yung extra tal. Copy. Uy, Sino yun? sino yun? Wala. Dito sila. Popping UAV na ha. Sige, sige. Halika rito, pupunta na sila dito. Gamit nga tong ano. Pumpusyon na ako tala. Yes pa rin. Sige. Mas magaan ng konti. Dito na sila. Sino kunin ko tong bounty? Pwede. Pwede. Pero may maitulong naman ako. Ayun o. San. Ayun. By station. Dito yung isa. Bro, down. Dito pa rin isa. Uy, may iba. Patay. May ibang Isa pa. bumaril sa akin, tol. May ibang bumaril? Ayun, wala na akong bala. Patay na pala. Wala na. Pero may kalaban sila, pre. May kalaban na iba. Saan yung tumitira sa kanila? Uy, satchel. Wala pa silang loadout. Walang siyo. Set command. Hindi naman ganun, badyo. Ako lang to, pre. Gulatin. Nagugulatin. Relax lang. Relax. Ay, Craig ko yan. Oh, palit tayo. May na ako kuha ng loadout. Kirig Yan ko naman. yan. Diyan naman! Kirig ko yan, Lods. Tal, tara. Kuha tayong ghost. Let's go. Tara. Basic, may bala ka pang, ano? AR. Ang dami dun sa Ito. taas, tol. Ang dami dito sa taas, oh. Ayun na. Dito. Ayun na tayong... Niwas. Uy, po. May kalaban si Jig. Kalaban si ano dun, basic ko. Pero dyan sa ilalim ng ano? Shit. Sila yung bounty mo, tol. Ay, bounty ko pala to. Nag-drone pa. Ito. Nakita tayo. Down. Kita ko ni Gago. Ayun, naki-sniper, oh. Man, you're fucking suck. Nag-snipe. Sa likod natin, may snipe. May nag-sniper. Shit, ang gas. Nasaan yung sniper? Yun. Ano na bounty? Hindi ko makita yung sniper to. Marami ng pera si Jer eh.
Yun, nakabalik. Pussy! Pussy, pussy! Ay, nakamute pala yung mic ko. Uy! Putang Nakamute ina, pala. may kalaban pa dito. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Sort them out or catch them. You gave them a proper sorting. Stand by for Kaya mo na yun, Lods. Ay po, galing naman ito. alam naman niya. Sila rin yung pumatay sa ano, Pinoy. sa akin. Dinown pala ako ng sniper na malayo. Oh, dun yung pumatay din sa akin eh. teammates in the gulag. Sniper. If they survive, they can redeploy. Oh, may kumuha? Uy! Dala. May malapit yan dyan, ah. Lakas de Papa Jer, oh. Nakachamba? Nakachamba. Lakas leader talaga. Number 1. Di pa looted, tol. Enemy UAV overhead. Di pa looted dito. To the next location. Hindi pa. By station. Si Kwan muna, bilhin mo, tol. Si kayo paring Carl muna. Wala akong kalaban tol. Ay, nasa kong ka 30 pa. seconds. Oo, 30 seconds pa. Walang kalaban. Paluted dito, ah. Ingat lang, ha. May kumuha ng isang Kwan, eh. Hindi pa nga talaga looted, oh. Wala akong kalaban dito. Hiling ko lang yung isa. Sige, Sino? sige. I-basic na tol, wala akong kalaban. Babalik na ako yan. 10 seconds. Ikot lang ako dito. Hindi pa looted, oh. May Sarap box mo. dito. Okay, gulag winner. Stand by. Sabi ko na, eh. Pwede pa mag-loadout, oh. Wow. Ay, may tao. Ay, putik. May tao. Kailaban din siya makano. Ah, shit. Late. May pera sa akin dyan, ha. Get to the new safe zone. Patay mo, Jer. Tol, may sniper, Yung isa may lang, yung sniper. isa lang. Hindi, team wipe naman na. Yung isa. Balikan ko. Ako? Sniper ba yung mga yon? Oh, sniper, pre. Sniper. Usugod na ba? Oo, ayan na. Ayun, nasa Papunta sa taas. atin. Objectives updated. Move to the next location. Ayun, oh. Uy, Talunan. putang ina. Nagsitalunan. Puta naman. Ay, puta naman. Meron dito, oh. Ayan, oh. Nandito lang sila sa bundok, oh. As all. Uy, na-desist na naman si Ikon. Ay, na-DC. Dito si Jigs. Ayan, so. Uy! Busy talaga. 290 west. 290 west. Copy. Oo. Tol, okay ka lang? Ba't... Naka-down ka, Tol? Parang Carl? Hindi, tol. Parang. Tignan mo. Ay, tangin na. Naka-down ako sa inyo. Ba't ganun? Nakatingin ako sa mapa. Ayan na yung sniper. Nakatingin. Kunin ko lang tong scab, tol. Ito na. Make for target location. Yung pumatay sa akin eh. Bitch.
May tao dyan, tol. Copy, tol. Alis na ako. Kunin ko lang si Jer. Walang buy station dito. Sige lang, pag ano. O rush. Saan tayo, tol? Tingin tayo na ibang buy station. Uy! Uy! Tangina, may bumaba rin. Yan, kita ko na. Down isa. Ay, Uy, putang. tatlo. Tatlo pala. Ay, apat Tatlo pala. sila. Isang team. Apat. Isang team sila, oh. Laglag ka na naman, Jigs. Masa ba? Naglalaro si Jigs magsa. Nalaro na? Naglalaro na, not joinable eh. Oh, trio. Invite natin. Invite natin. Invite. Sabihin eh. Invite eh. Dun, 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 dun. Wala na. Ano naglalaro na nga to. Ayaw na mag-join eh. Oh. Ni-invite nyo rin ba? Invite ko. Hindi, offline na. Offline na. Offline na. Message siguro to sa kan. Nga-DC daw siya. Oh, na-DC pa. Tun, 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 tun. Ayan eh, di invite ko tong si Death Card. Sige, tol. Invite lang kayo, invite lang. Bet ako din kung sinong ano. Si paring Chess ayaw. Hindi pala siya online. Wala yata. Yata online siya. Laro pa daw. Magre-restart lang. Sige, talantan na natin. Sige, tol. Oh.
Lakas ng Lakers ngayon, Westbrook. Sana ayun, nag-invite si Basic. Punta tayo sa kanya. Sige, sige. Ba't ganun? Sinisipa ako. Nangyari. Sinisipa ako, tol. Naglo-lost connection sa akin. Lost connection. Inaltog na naman sa Afghanistan. Kaya nga, hayop na yan. Ngayon naman Hindi ko na-save yung video nung nung eroplano na lumilipad. Yung may nahulog. Yung may nahulog na, hindi ko alam kung 5 yun. Tao yaw. Oo, tol. Sumabit kasi, ginawang parang jeep sa desperadong makaalis sa bansa, di ba? Hindi kontuloy. Lalo siyang nakakon. Oy. Welcome back. Dahil ba? Dahil na DC ako tayo. Hindi, tol. Pinulback namin. Pinulback niyo? Sorry, tol. Sorry, tol. Pinulback na. Ayaw namin manalo na wala ka, tol. Siyempre. Tagay na. Isang kill na lang para kami mag number 1 pero pinull-out pa rin namin. Pinull-out yun talaga? Binigay namin dun sa mag-isa. Pinabayaan na. Ang ganda pala ng bagong perks, yung Combat Scout. Ginagamit niyo ba yan? Ano yung combat? Yung isang yun, tol, nakipigan sa amin Ganun ba? Kaya binigay namin yung wins. Binigay Iba yung talaga wins si Mace. Nagbigay ng Ganda ng Combat Scout ng perks, oh. Tol. yung nagpiping, nag-auto-ping ba yan? Oo. Pag binaril mo. Meron ako isang loadout na ganun. Saka sa tempered. Tempered glass. Yung akin, pinagalo ko na yung tempered tsaka... Ano ba yung dalawang plates lang? I mean, perks ba yun? Tali ba yun sa Oo. perks? Dalawa lang pero parang katumbas na lang 3 na yata yun. 3 plates Ba? Ayos yun Mas mabilis sa... mas mabilis sa platuhan. Ano yun? Gago. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Battle Royale. Panalo na to. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Panalo na yan. Ito na yun. Nararamdaman ko. Mainit yung upuan. Muusok ba? Tatay yata ako. Ping sa'yo to. Ito na yun. Tara. Ano na yan? Ayun na. Ayan na, wala nang sisiyan na. Walang buy station Wala. Ayun, meron pala, meron. Kala ko matcha-China naman ako. Eliminate
all targets in the AO. Patay tayo dyan pa. Tikan eh. Objective is to eliminate the bounty Sabay push target. na natin yun, no? Hayop yun. Saan? Yung bounty. Kainis. Wala pa akong baril ng po. Wala nga baril ko. Siyempre, tol. Gahaman ako. Ito. Sa ere. Uy, bug? Wala na, tol. Bumaba. Nagbabag ako. Oo, Shit. hindi ka nagalaw, oh. Shit. Hindi ka nagalaw, oh. Natakbo ka lang. Steady lang. Naku, DC na naman nata si... Oo, Parang- hindi ka naman. Uy, may tao. May tao. Down. Nice. Will confirm. Kill confirm. Salamat. Firmado. Meron dito. Uy, yan Nakot lang. Hindi, sino naman siya. CCI daw. Science. Science naman yun. Paruan na sana. Tao sa buy station. Bumili lang to. Pwede natin push yan. Nangyari sa'yo, Jigs. May kalaban. Na-DC. May kalaban. Sayang. Load out. Nag-load out. Down isa. Uy, meron pang iba, tol. Nakatago sa taas. Putang ina. Dito. Nasa blue. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Sige lads. Tapusin lang namin. Tayo na may nagmas wanted oh. Okay. Alis ka? Atras ka? O kanan? Meron dito tol. Sige, dyan na lang tirahin natin. Mag-isa lang yata yan eh. Copy. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Ano to? Meredor to. Meredor. Tara, pasukin natin. Enemy launched an advanced Ito. weapon. We're exposed. Pang ilang bilog. Ano? Ayun. Bumalik. Ang dami. Meron din oh. May tao nga. May Nasa mga ere. na gano'n din. O meron bumagsak sa taas. Dami ha. Cluster. Ang dami dyan. Ang dami umagsak dyan. Ano? Ayan sila, oh. Shooting. Dito na. Tang ano? You fucking asshole. Uy! Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Naku ng tete. Ang dami dyan, Jer.
Yan mo dyan, yan mo dyan. Nice one there. Patay mo. Meron pa. Nice. Patay. Patay ni dyan, patay ni dyan. Nakachamba. May nakakotse, may nakakotse. Dami naman dito. Ang dami bumaba dyan. Baba tayo siguro. Kuhain natin si ano. Ay, hindi, may nabulog pa pala. Be advised, teammates, they're RTB at this time. May kalaban eh. Sa likod May na lang kayo kalaban tayo. dyan, may kalaban dyan. Tara. Yun o. Parachute tayo. Uy! Uy! Bakit ganun? Naglag. Oo. Naglalag. Lagalag. Ingat lang, tol. Ayun, Bili natin, binabalo bili na. natin. Pakidrep na lang ng ano, Jero, mura na isa rin. pera, Jero. Thank you, Lods. Meron din dito, tol. Purple. Sige, Lods. Copy. Dito. Kuya, bili mo na pera. Hostile dropping into the area. Watch the sky. May dropping. Ay, meron dito. Meron doon, binili. Buy station. Ayun o. Dalawa? Dalawa? Pucha. Mag-multiply. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. The fight's begun. Ay, sayang na down ko lang ang isa. While you wait, feel free to give these wankers a Down ko yung isa, binubuhay niya tol, binubuhay niya oh. Sige, tol, ko lang ako ng con loadout. Ah, tangina na buhay niya. You're lucky asshole. started. Get yourself sorted. You're up next. Isang team na sila. Isang team na? Oo, isang team na tol. Isang team yan, isang team. Puta, nag-UAV. Nandyan sila sa blue yun, sa bayan na yun. Ayun o, so yun, nasa taas ng If you bubong. lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Uy! Likod! Ayun o. Uy, loadout. May kasama. May tao dyan, loadout. Na, you're pussy. May kalaban. Pre. May kalaban dyan, may kalaban. Dami naman. May sausawa ng laban. Dami naman yung scavenger dito. Ayun ang salty. Uy! Ayun, red box to. Hindi na kayo sausaw yung iba lang. Supply box marked. Secure the package. Yun lang, walang buy station dyan tol. Ayun lang. Ay, dito Abot pa dito Station there. May sasakyan dito. Rally on that vehicle. Yan ang dala ko pala. Hindi ko natapusin. May sasakyan. Ayun, bumaba. Bumaba. Run. This one, yeah. Abot pa nga dito, tol. Ano, saan kaya tayo? Enemy UAV overhead. Run. Hindi bukas eh. Laman Run. ng loadout. Run. Thank you, idol. Tago! Jar lang talaga malakas. Oo, si Jar lang. Malakas tumakbo. Tapusin ba natin ta? Tracking contract objective. Tahimik pa naman kanina dun eh. Ay, yung truck lang pala, yung dumating. Pwede Uy, may rin po. tao. Puta, may tao sa buy station, tol. Shit.
Ayun na, bibili siya. Bibili. Mag-isa lang. Mag-isa lang yan. Nice. Nakabili. Napatay mo, Jer? Napatay ko yung ano, yung bumili. Meron pa ba? Nice pa. Yung dami ng gamit. Incoming. Meron na, nandiyan na. Bumaba doon. Sa may loadout ata nila. Dito. Papasok na rin sa circle yun. Uy! Tangina, ikot. Gago. May bumabaril. May bumabaril, tol. Ikot siya. May ibang bumabaril. Kaya nga eh. Ano, wala pa akong bala. Ito, meron balahan dito. Okay, nasa. Yun. Ano? Tara. Siyempre. Punta tayong kontal. Okay, dyan. Tara. Baka may makon pa tayong kon dito. Hindi pa natin pwedeng bilhin si Jer, ah. Saan yan, Lods? Uy! Ayun, nasa taas. Uy, puta, sniper! Dalawa yata yan. Naka-down ako. Yung paglabas ko lang nung hagdanan, nadali na ako kagad. Putang. Yun ang yun. Sabay tago si Gabi. Find medical. Ang ina mo ah. Sabay. You're not done in yet. Ang ina to mga to. Wala pa bang ano, wala pa kayo na-encounter na hacker? Tara, Lods. Jigsmeister. Ayun. Yun! Wala na, DC na naman! Na. Wala pa ba kayo na-encounter na ano ngayon? Hacker. Sabihin ko sa'yo.
Ba, ayos yun ah. Uy, shark ka. Yun yung request ni Jigs Meister. Ba, Ala ko baby shark yan ah. Baby Shark. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Isang dosenang pandesal po. Ryan, masasira yan. Ayan na. Right. Okay. Enemy soldier incoming. Ah. Ganda ng baril na to ah. Ano bang baril na to? Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enough practice. Time for the real thing. Ati. Uutot. Utot yan ah. Battle royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Antay mga lods. Pilitan. Okay. Pili na mga suki. Uy, Saan ba tayo? saan ba tayo? Saan ba tayo? Saan dyan mo? Ito na lang. Oh, sige, sige. Yan lang, Scabby. Copy. Yan lang. Aray ba? Napaka-addict naman sa chopper tong kalaban na to. Supply box ready to pick up. Eliminate all targets in the AO. Contract updated. New objective identified. Uy, may armor ako. Contract updated. New Gusto kong bigayan. Satchel. Tayo. Tayo niya. Ito lang ba yung station natin? Kaya nga. Naku. Binuwaya na dito. May armor box ako. Meron din nakatala. Nababa ko na yung sa akin. Sige, lods. Tol, pwede na tayo mag-loadout, tol. Loadout na tayo, loadout na. Tara. Kapi. Ah? You know. Armor box. You know. complete. All supply boxes located. Bounty target has been marked. Bili lang ng loadout, tol. Galaglag ka dito. Where is we going? Lag yata si Jer. Naglag yata si Jer, tol. Naglag ba? No, nalag si Jer. Ako? Nalag si Jer, tol. Eh, moving naman siya eh. Nakamute ata. Nakamute ka, Jar? Low. Wala, pumunta. Nako, naglag. Low. Si Jer. Takbo lang ng takbo eh. Sa prank. Diba? Loadout drop headed your way. Friendly UAV overhead. Daming pera ni Jigs ah. Bahala. Wala tayong bahala. Sana all. 14k. Balas. Dito.
tayo. Ayun, no? Sana all 14k. Papunta din siya. I Ayun na, check, ayun na, ayun na. check. Marking waypoint. Uy! Ba! Uy! Namatay. May bang pumatay sa kanya. Tal. Diyan ako. Kami. Sige, back up. May sniper. Tal, wala. Oh shit. Where strike. What the fuck? Dami Was sa'yo, bago. Jer. Was sa'yo, Jer. Patay yung sniper. Mike, check. Nakadami yung sniper. Tumitira pa eh. Your teammate Man, you fucking Oh, shit. ass. descending in a moment. Tang-inang yun? Sorry. Buhayin ko muna si Basic. Check. Sige, nakadown yung sniper. Ay, pupla. Iba yung nag-snap sa akin. Hayop. Dito. Marking waypoint. Coming sila. Hindi nyo ako tamaan. Wala akong bala eh. Puta. Mike. Anong makayat? Coming sila. Nandyan sila, pushing sila tol. Ayun na. Tangina, may tao pa dito. Anak ng po. Tangina ito. Takbo ko lang yung pera. Arribo. Salamat, tol. Arribo. Balikan ko lang yung gamit ko. UAV overhead. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Jer, bili ka bala, Jer. Dalawa. Roger that. Bala, Jer. We're out of time. Scrub the contract. Nakamute ata si Jer eh. Nakamute ka, Jer. Nga nababalikan yung gamit ko. Sige, jaman. Kaya na si ate, Day. Ano mabalikan, Jer? Bili na si Carline. Jer, hindi ka na marinig, Jer. Meron pa May akong gulag pa, tol. May gulag pa pala. Nagbabag talaga. Oo. Swerte naman nun, tangina nun. Be advised, your teammate got their ass kicked. Ano mo? They're RTB at this time. Ito na, si Jer naman na. Si Jer na naman. Yan na naman yung mga calls na matindi nga. Jer naman nag-stack up. Ayun. UAV na, tol. Mike, check. Bumuhay dito. Mike, check. Ayan na, umalis. Nakamute si Jer. Kaya eh. Nakamute. Kamit ka, Jer. Yo. Ayaw pa rin. Oh shit, ang gas. Fuck. Kunin ko lang yung sasakyan dito. Gas. Rally on that vehicle. Mike, check. Nako, si Jer. Mike, check. Yes, man. Tangina, meron pa. Sorry. Patay si Jer. Uy! Man, you're fucking pussy. Nagkakamp lang, oh. Kaya nga eh.
Uy, puta naman. Wala Anak na. ng tete. Ay! Ano naman ito? Mic check, mic check. Yan lang yun. Ang gatekeep pa, oh. Parang gigit. Nandyan lang sila. Mic check, mic check. Mic check, mic check. Win here and you return to the front line. Mic check. If you lose, you're done. Sort them out and capture the objective. Go back to the front line. You've earned it. Nakamit pa rin, nakamit pa rin. Mic check, mic check, mic check, mic check. Teammate redeploying to Mic the check, AR. mic check, mic check, mic check. Does anyone need this? Does anyone need this? F9, F10, and F9. Wala ba? Wala pa rin? Meron ba dito? Ganun. Mic check, mic check, mic check. Located a supply box. Secure that position. Being tracked by an enemy team. Safe shot. Next objective located. Enemy UAV overhead. Your team is KIA. It's up to you now. We lost that one, but we'll come back stronger next time. Hostile patrol at any mark. Restart lang ako saglit, Lods. Nag-iba yung settings na naman. Restart lang ko, Lods. Kulang, Lods. Yo, mic check, mic check.
Mike. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enemy soldier Damn. Enough practice. Time for the real thing. Moving out. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Affirmative. Eliminate all targets in the AO. Enemy dropping into the AO. Coming. Take cover. Friendly UAV overhead. Leaving hostile fire. Body armor here. Enemy dropping into the AO.
Hello? Bro. May sama ka? Ako lang. Ikaw lang? Ikaw lang? Ikaw lang? Ako lang din eh. Tulog na yung ano eh. Sila basic. Tulog na? Tulog na sila eh. Ano? Kasi tama US pala. Habang may invite. Wala na ba? Hanap nga ako.
Sorry. Ano? Naghangam po siya yung laruan po siya. Okay lang bro. Restart ko. Walang pumasok. May nag-invite eh. Ay, ano ko pa. Kung siya magpasok para ano tayo, NA tayo. Yan. Si Uncle Dre. There, one more. One more, Uncle Dre. I-on mo na yung mic mo, Uncle Dre. Oo nga eh. Nakalaro mo na to siya? Lagi to walang mic, no? Si Uncle Dre, meron pero nag-ano siya. Nagloloko yung mic niya daw eh. Try mo yung mic mo, Okay. Uncle Dre. Baka gumana. Isaacs, may mic ka, Isaacs? Low. Low. Eh. Coms, wala siya. Kaya isa ako din ko. Hindi ko alam eh. Kasama yata ni Uncle Dre eh. May mic siya, no? Isaac? Englishero yan? Narinig mo siya? Narinig mo siya Discord? Yeah, mic. Wala. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. There's our exit site. Transfer Enemy soldier incoming.
Eliminate all targets in the AO. May mga kasama tayo. Dito. May nag-drop kanina, kita ko. UAV entering the AO. Activate ako UAV. What? Wala? Nangyari? Ay, yari. Nawala mga kalaban. Oo nga eh. Meron kanina eh. Oo nga. Oh, yeah, specialist. Perk. Taking bounty contract. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Objective is to eliminate the bounty target. Specialist ka? Oo. Nakapulot ako. Grabe, swerte. Nice. Ikaw magbili. May discount ba? Ito akong tigbili namin. Sige, sige. Discounted ka eh. Pwede na ba loadout? Discounted din ba ang loadout? Yata. Sige. Drop Kasya niyo. na ata eh. Ako yung Kano bibili. Oh, kasya na. Ang loadout hindi, pero yung iba discounted. Got a loadout drop inbound. Wala nang ibang kasya eh. Ito, Empero. Ang UAV 3,000 na ata eh. Ito, may ano yung 400 dyan. Gas is moving. Ay, prison. Grabe naman ang layo niya. Trip nitong mga to. Pwede natin i-gatekeep yun eh. Saan? Sa prison? Oo. Moving yung gas o mabilis yan. Kano? Pero I think meron silang chopper. Ay, precision airstrike lang makuha ako. Gago. Muntik ka mahulog sa tubig. Puta na. Shit! May butas pala doon. Makatingin ako sa mapa. Gago. Comedy yun. Ay, naghang ako. Crash na naman ang game. Ano tong game ko? Lagam po dyan, nag-error na naman. PC ka ba? Oo. PC ka ba? Oo.
8x8. Looks super professional, wrinkle free. Step 1, you're going to build the frame. If you imagine a tent, they're bungee corded together, so you can easily connect them together. Just push on the tab and then connect the poles together. All right. And make sure of the photo booth side that you want to be. And all you step feet. It's good. If you like this video, go ahead and hit subscribe and check out our website for more photo booth backdrops, photo booth shells, and packages. Check that out at firebooth.com.
McLovin, mujer en McLovin, güey. No, ya le hicimos, Rachel. Ya somos de aquí, güey. somos de aquí. Pinche casado con un puto de otra. O a que zarra el gobierno a la vez. Enemy dropping into the AO. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Ojo al McLovin, le perreo, empieza a decir el pinche loco. Dos muertos, 3. No tengo ningún desmadre. No, así no, hijo de tu puta madre. Ya. Y hule verga. ¿Qué huele, McLovin? Saca. McLovin, saca morras chidas, güey. Vamos a la fiesta, güey. Si no, ¿cómo la saco? No, y sí le Y tiene la sabe, misma sí le voz, sabe. güey. Y tiene la misma voz, güey. Soy Fogel, tu padre pendejo. Le sabe, sí le sabe. Sí le sabe el McLovin. El McLovin te saca 10 morras chidas en menos de 10 segundos. Gas is approaching your position. En Eche tiempo de fondo, récord amor. te la saco. Puta, ¿qué anda haciendo, güey? De aquí somos, mujer. Mira, si la gano, güey, yo invito. Si la gano. Puta. Ay, me mataron por atrás. Puta, GPI. Tangina, sayang, second place. Okay, nag-crash na naman tong game ko. Nag-scan and repair ako. Bago ako Bro, nagingungo ka na naman. Ha? Nag-switch na naman. Hello. Oo. Okay na? Ay, nagingungo ka na naman. Oo. Okay na? Na-invite ko siya. Tangina, second place kami. Sayang. Hindi pa bro yung bilog. Saan na yung sobrang, dalawa? open. Wala na? Invite ka nga eh. Hirap po lang comms. Oo nga. Kilala mo to si Uncle Dre? Nakalaro mo na to? Palagi nakakalaro. Wala lang comms palagi. Walang Muntik na kami manalo nun. Sayang. Wala nung hindi ko na itong update Kung nandun ka nun, baka panalo tayo. Sayang. Sayang 3 versus 4 Oo. Ang naiwan na lang yung isa eh. Post Si, 4 yung kalaban. Sana si Isaac. Okay, go. What's up, bro? Let's go. Ako ba? Ay, ako pala eh. Sana hindi na error tong game ko. Astig tong na to. Skin na to. Crystallized ultra skin.
Dali ka lang mga spot niya. Di pa ginawang kryptonite. Yellow green. Gusto ko yung parang scuba diver yun sa 50 battle pass. Oo nga yan. Kita ko nga yan. Pwede din. Parang almost similar sa Rose skin. Na-fire kasi nila si Ghost eh. Tuloy. Top na sila. Mukha ng ano. Di ba na-fire yan? Sino? Nagputol-putol yung ano? Yung Ghost mismo, si Ghost. Yung actor. Yeah. Pinire nila. Oh. Alam yun ah. Ito. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Do you enjoy wasting time? Is it really easy? Uy, ano ba yan eh? Yan eh. They turn on. Question everything. We did. In the all CC ka din, di ba? Di ba nag-error sa'yo? Minsan. Warm-up's done. Time to kick this off. Bye, and I'll come back. Kabuhat po mga idol. Ako po, papabuhat din Gas po. is approaching your position. Move to the safe zone. Coordinates marked. Coordinates marked. Targets are up. Get to work. Positive ID on the bounty target. Sort them out. So, nandun no? Burok na yan. Tayo nyo na yan para makapera tayo. Coordinates marked. Layo. I'm driving. Enemies in the area. Never mind. Moving. Bounty target is down. Well done. Bitch! Kung may tao sa train ha. Ako pa nasagasaan ng gago.
Nag-lag pa talaga. May Buntis ammunition pa box ako ako. mameli. Bakit kaya mag-isa lang yun? Weird. Walay. Oh, ang liit naman ng bounty niya. SMG here. Cheap ass bounty. Vendor here. Rearm and resupply. Cash here. Take what you need. Oh, tangina na. Plunder cash here. Kulang pa ba? Okay, pero. Pwede na, pwede na. Loadout drop headed your way. Bakit? Padrap ng amo. Yep. Dito. Does anyone need this? Ano yan? Amo. Nice. That's what the doctor prescribed. Let's go, let's go, let's go, let's go. Tapos na kayo dito sa bar. Eh, Nga pa. Dito, hindi ba ako nag-loot dito? Marking waypoint. sabi. We're not all here. Regroup the safe zone. We're not all here. Move to the next area and secure the perimeter. Kabila yung abo. Pera pa ka. Ay, UAV, supply bili pa tayo kaya? Nakabili ba kayo up? Oo. Pop lang kagad bro. So, pero, pambili niya. Zero, marami pero zero. Akin yung sobra mo, Ru. Ah, doon pala zero. Pop it. Men, Pop lang, pop lang. UAV, wala bang ano? Hello. Yo. Anong kailangan niya? May bumili ba ng UAV? Wala, kulang yung pera ko eh. Wala pa rin yung ano eh. May kalaban kaya no? May pera na lang. Bili ako. Ah, wala. Maganda lang. Down siya. Friendly UAV overhead. Walay. Thank you po. Isa pang UAV. Marking buy station. Ito. Extra. Layo mo, Ru, ah. May mic si ano? Si Hero? Meron man, kuya pa ako narinig. Ah, May mic ka ba, Ru? meron yata. Meron. Siya yun eh. Siya yung nagsalita eh. Hindi nyo ba ako rinig? Dinig ka na. Ay. Rinig. Oh, layo mo, bro.
Ang dami satchel dito eh. Saan ba siya? Sa... Sa dulo May na UAV wala ba? kang gun. Meron. Pop up nga pare. Friendly UAV overhead. Pusin ba natin yan? Walang kalaban ito. Recon? Ayun oh, meron dito. Coordinates marked. Dropper. Sayang din. Polluted dito ah. May ammunition pa ako nga. Pag ano. Loadout drop inbound. Care package marked. Gas is moving in. New safe zone located. 5 boxes. 5? Dami naman. Yo. Tahimik na Satchel. tahimik eh. Para imposible eh. Sabi ko 5. Abnormal eh. No? Siksikan, Parang final circle siksikan. ba, no? Posted na ako. Grab the contract. It's over. Copy. Ako rin. Anyone need this? Papagpag ulit ba UAV? Wala ako yung UAV. Uy! Paso. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Ano yung kalaban dyan? Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Buyback. Sige. Tara ako. Gas is closing in. So bro, extra cash. Kailangan mo? Extra pa ako ah. Ito. Ano bilhin nyo? Cash here. Take what you need. May ano na ako, may airstrike na ako. Pili ko na ng selfie to. Oh, bili ka ng selfie. Ito yung sukli ah. Ano? Uy, level 15! Ako nakapaglaro ng 2 araw. Anyone need this? Pa-drop ng cash. Friendly UAV overhead. Hosted? Dito, may kalaban dito. Dito, meron. Sa blue. Yung dropper. Ah, Kaya na natin yan. papunta sa yellow. Papunta sa yellow ata. Init pa. Tara, push natin pre. Tara. May UAV ba kaya? Wala na. Wala na eh. Ab- Wala eh. Ako yung kanina. May sale pa talaga. Balik ako. Asan yung buy Tara, station? guys, ngayon ka pa nag-party. Ay, dyan pala eh. Tutukan natin to. Tutukan natin yan. May kalaban dyan magpunta for sure. Tara. Friendly UAV overhead. Ha? Ghosted sila? Enemy UAV overhead.
Ang kalaban ah. Dito ang dami. Waypoint mark. Saan yung minamaril niya? Puta rito, right ko. Right ko. Fucking Nice. kidding me. Walang kasama. Mag-isa lang. Pala na. Gago. Meron sa akin. One squad din ah. Saan? Gago. Tangina naman. Right per puta. Ay, naluyang ko ba? Meron dito sa blue. Tangina yan. Uy, lapit lang ba? May naka-light ping kanina. Dito? Sa loob? Tangina, tumama pa sa keyboard yung mouse ko. Saan? Taas baba? Nasa loob, baba. Masyadong malapit tong keyboard. Tangina tong sniper sa kabila. Visit. Ay, nasa loob. Wala akong visual, puta. You're up next, mate. Get ready. Saan ba? Saan kayo pinatay? Loob, labas? Ako? Sa loob. Sa baba. Pinakababa. Ghosted, no? Patay na. Guys, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Wag dyan. Maraming kalaban dyan. Hard left tayo. May nag-gatekeep dun sa ano eh. Sa blue mark. Tangina talaga to. Uy, kulag winner. Pwede ka ako yung gamit ha. Pwede ko magbalikan yung ano ko. Putang ina, cheater ata to ah. Loadout ko. Ay na cheater ata yun dun sa blue mark. Tara tayo. Enemy UAV overhead. Trophy system deployed. I'll drive. Tara pre. That seat is mine. May kalaban dito ah. Marking waypoint. Sige. Never mind. Baba. Inang yan. Kikita pala ako. Waypoint mark. Pamark. Binabag mo the card. Nasa park. Yan na, 3 sila. Uncle Dre. Nawala.
Ito, nasa ball. Down yung dalawa sa may CR. Putang ina na, self-press pa. Wisit. Ay, nako. Shotgun ang puta. Nice. Kalaban puta. Let's not do that again. Grabe. Ah, grabe. I'm still in this. Kalokohan ang puta. NA, ano? Isa na si Uncle Dre. Lag daw siya eh. Kayo, isa. Oh, saan si ano? Sir Uncle Dre. Uncle Dre. Naglalag yata daw eh. Palit host mamaya pre, taas ping ko ang lag sa host. Sino? Ikaw, mag-host ka. Ayoko, Asia ako eh. Oo. Uy, malis na yan oh. Hirap na magkalaro to si Hero, naghiwalay lagi. Ano yan? Friend mo siya? Kano lang, regiment. Regiment, oo. Oo, pero ngayon ko lang siya nakalaro. Iwan na tayo ng dalawa. May na siguro ako bro. 6 na din pala. Sige lads. Ako rin. Bukas ulit. Thank you. Nice game. Thank you. GG. Okay. GG.